Simulan na natin ang part 4 ng Pulang Libreta. Sambit pa ni Kause. Bakit mo naman ako idadamay rito? Wala akong kinalaman sa ginagawa ng mga elementong yan. Kasalukuyan akong nanggagamot roon sa aming tahanan. Bigla na lamang tuloy nawalan ng malay ang pisikal na katawan ko roon. Ang alam ng mga nagpapagamot ay nawalan lang ako ng malay. Hindi nila alam na tinawag mo ang espiritu ko rito. Pakawalan mo na ako para bumalik na ang kaluluwa ko sa aking katawan. Napakagaling mo talaga magpaligoy-ligoy. Huwag mo nang paikutin ang ulo ko. Dahil hindi kita matatawag rito kung wala kang kinalaman sa mga elementong yan. Mabuti na rin ito para malaman na ng mga taong ginagawa mo. At matigil na yung pagnanakaw mo ng pera sa mga tao sa pamamagitan ng panggagamot ko no. Papasakitan muna kita tulad ng sinabi ko sa iyo hanggang sa mawalan ka ng malay. Para magkaroon naman ako ng isang salita at may sakatuparan ko ang kahilingan ko para sa iyo. At sa muli mong paggising, wala na ang lahat ng kakayanan mo. Gayon na rin ng mga elementong ginagamit mo. Dahil lahat sila ay tatawagin ko sa katawan ng batang ito. At iisa-isahin ko silang kikitla ng buhay. Maliban lamang sa iyo, Kause. Bibigyan kita ng pagkakataon para magbago. At nasa sayo kung aalis ka na sa lugar na ito. Matapos magsalita ni Crisanto, kagad niyang pinahirapan itong si Kause hanggang sa lubusan na nga itong mawala ng malay. At nabunyag nga sa magamang iyon ang katotohanan sa paggamit ng mga elemento nitong si Kause para sa kanyang pangsariling interes. Hanggang sa umabot na nga ang mga balitang iyon sa mga taong nagpapagamot sa kanilang lugar na pabalik-balik lamang at hindi naman talaga gumagaling. At ang ginawa ni Crisanto sa mga elemento ay binawian niya ng buhay. Habang diniskumonyo ng lahat ng gamit ni Kause at gayon na rin ang kanyang kaalaman upang hindi na ito muling makapag-aaral. Kaya napatunayan din ng mga taong naninirahan doon na wala ng kakayanan nitong si Kause sa kadahilan ng tumigil na nga itong manggamot. Kaya naman balitang balita at usap-usapan sa kanilang barangay ang bigla na lamang paglikas nito si Kause at ng kanyang pamilya. Dahil na rin siguro sa lubusang kahihiyan na kanilang natanggap. Ngunit nung oras na yun habang ginagamot ni Crisanto ang bata, nahirapan siyang ipabalik ang espiritu nito dahil sa nagkaroon ng tinatawag na astral projection. Iba't ibang uri kasi ng elemento ang pumasok sa kanyang katawan. Kaya na lamang patuloy na naglakbay ang kaluluwa nito at humingi na lamang siya ng tulong sa kaitaasan upang matawag at may pabalik ang kaluluwa ng batang iyon. Hindi naman siya nabigo sa kanyang pagtawag at muli ngang bumalik ang kaluluwa ng batang kanyang ginagamot. Bigla na lamang siyang napabuntong hininga at lumuwag ang pakiramdam sa kadahilan ng sa kanyang pag-aakala ay mananatili na lamang na ganoon ng batang iyon. Na tila comatose lang ito na walang malay. Subalit may pulso ito at tumitibok ang kanyang puso. Sa kadila ng ilang oras din ang lumipas habang nagtataka at kinakabahan na silang lahat na hindi pa rin bumabalik ang kanyang kaluluwa. Kaya laking tuwa ni Crisanto at ng pamilya nito nang pagbigyan sila ng kaitaasan na muling bumalik ang kaluluwa ng batang kanyang ginagamot. Sa kadahilan ng hindi naman siya talaga manggagamot at isa lamang siyang antingero na pinagkalooban ng pulang libreta at medalyon habang ginagamit niya lamang ang kaparaanang yun depende sa sitwasyon. Kaya naman nang maturuan niya na ng leksyon si Kause, kusa na lamang itong nanahimik at umalis. Simula nga nang matigil ang kalukuhan nito sa aming barangay, naiwasan na ang madalas na pagkakaroon ng sakit ng mga tao roon, maliban na lamang sa pangpisikal na sakit na kinakailangan ng doktor. Makalipas ang isang buwan, sinadya namang puntahan ni Nano si Crisanto sa kanyang tahanan upang magpasama sa malapit na merkado sa kanilang lugar at gamitin ang kanyang kalabaw at kariton. Sa kadahilan ng sa kariton niya ilalagay ang kanyang mga alagang itik na dadaanan naman nila sa kanyang tahanan habang nakalagay ito sa iba't ibang laki ng kulungan. Sumang-ayon naman si Crisanto sa pakiusap ni Nano na ihatid siya sa merkado upang maibenta ang kanyang mga alagang itik. Kaya nang makuha na nga nila yun, kagad silang nagpunta sa merkado upang makahabol sa tamang oras sa pagbibinta ng kanyang mga alaga.
At nang makarating nga sila roon, kaagad nilang idinisplay ang mga kulungan na naglalaman ng mga itik. Habang maya-maya pa unti-unti ngang nauubos ang kanilang mga daladala. Dahil na rin sa dami ng taong nagsisipagdaanan doon na nakakakita ng magaganda at malulusog na alagang itik ni Nano. Kaya naman nang maubos na ang mga ito, daglinan nitong niyaya si Crisanto upang makauwi na sila sa kanilang tahanan. At nang makarating nga sila roon, una muna nilang dinaanan ng tahanan ni Nano upang maibaba na rin ang mga daladala nilang kulungan na ginamit sa pagbebenta. Kaya nasipat naman ni Crisanto ang karamihan sa mga alagang itik nitong si Nano, habang may nakapalibot namang malaking lambat kung saan nandoon sa gitna ang kanyang mga alaga. Wika pa ni Crisanto kay Nano. Mukhang nagdoble ang dami ng itik mo ngayon, paring Nano. Mas pinagbubuti mo talaga ang pangingitlog nila. Kaya naman paldo-paldo ka ngayon. Siguradong matutuwa na naman sa'yo ang asawa mo. Siyempre naman paring Crisanto, pinagbubuti kong pag-aalaga ng mga yan. Kaya naman pag nakakabenta ako, siguradong tuwang-tuwa na naman si Mrs. Saglit lang paring Crisanto ha, hintayin mo lang ako rito. Nakikita mo ba yung malaman na yon? Kukunin ko yun para sa'yo, bilang pasasalamat ko sa pagsama mo sa akin. Abay, doon din naubos ang oras mo sa paghihintay. Kagad ngang hinagisan ni Nano ng kinudkod na niyog ang kanyang mga alagang itik. Dahil yun ang karaniwang pinapakain niya sa mga ito upang makatipid-tipid na rin sa pagpapakain. Maya-maya nga ay kaagad na dinakma ang isa na kanina niyang itinuro kay Crisanto, habang kaagad na isinarado ang pintuan ng kanyang malaking kulungan at ibinigay kay Crisanto ang malusog na babaeng itik. At hindi pa ngayon nagtatapos doon, dahil kumuha pa ito ng isang lalaki upang umano'y paramihin niya roon sa likod ng kanilang tahanan para magkaroon din siya ng panimulang pangangalaga ng kanyang sariling itik. Kaya naman hindi na tinanggihan niyon ni Crisanto at nagpasalamat na lamang kay Nano dahil nagkaroon din siya ng sariling pangangalagaan. Wika pa nga ni Nano. Paramihin mo yan paring Crisanto ha. Tuturuan na lamang kita kung papaano mapaparami yan. At saka kinayod na nyug lang naman maaari na sa kanila. Hindi naman sila maselan pagdating sa pagkain. Basta lagyan mo lang ng lambat yung pagkukulungan nila. Dahil gusto nila yung palaging naglalaro, lalo na kapag maulan. Sige, hayaan mo paring Nano. Kagad ko itong gagawa ng kulungan sa likod ng tahanan namin. Paano ba yan? Alis na muna ako. Salamat uli dito sa dalawang itik. Muli na ngang binaktas ni Crisanto ang daan patungo sa kanilang tahanan lula ng kanyang kalabaw. Habang inihintay na pala siya ni Rosa sa kanilang tahanan, sa kadahilan ng walang magbabantay ng kanilang anak upang makapagbenta siya ng kanilang kakanin. Matapos makaalis ni Rosa, kagad niya namang kinuha ang kanyang bagong aalagaan. Habang kasama niya naman ang kanyang anak papunta roon sa kanilang likuran upang may pagpatuloy niya na ang paggagawa ng kulungan. Dahil ayon kay Nano na magandang pagkunan ng maraming itlog ang mga itik. Sa kadahilan ng mabilis dumami ito, yun nga lang kailangan mong gumastos para sa kanilang pagkain upang mangitlog ang mga ito. Dahil kung puros kinayod lamang ng niyog ang ipapakain sa kanila, babagal ang kanilang pagdami, kaya kinakailangan ring pakainin ng nararapat para sa kanila. At ang mga ibinenta nga nila kanina ay ang mga itik na mabagal ng mangitlog na maaari na ring ibenta upang katayin. At nang matapos niya nga maisagawa ang kulungan, maya-maya ay bumalik na rin naman na si Rosa na naibenta naman ang kanyang mga kakanin. At nakita nga nito ang bagong kulungan ng kanilang aalagaan. Nawika pa nito kay Crisanto na matagal niya nang pinakikiusapan nito na bumili ng pangangalagaang itik kay Nano. Kaya naman laking tuwa ni Rosa nang malamang ipinagkaloob lamang pala yun kay Crisanto ng kanyang kababata. At hindi lang naman pagbebenta ng itik ang pinagkakakitaan ni Nano. Sa kadahilan ng mas malakas itong bumenta sa pagbebenta ng mga itlog ng itik. Kaya naman matagal nang nahihinganyo itong si Rosa na mag-alaga rin. Makalipas ang mga araw, bigla na lamang napasugod sa tahanan ni Crisanto itong si Nano, na ayon pa umano sa kanya na isang umaga sa kanyang pagising ay nagulat siya dahil napakarami nang namatay sa kanyang mga alaga, na ang kanyang ipinagtataka naman kung napasok iyon ng aso o kaya ng sawa.
Dapat ay nakabukas ang pintuan dahil ng kanyang masipatang kulungan. Nananatiling nakakandado ang trangkahan nito. Kaya napakalaking palaisipan niyon sa kanilang dalawa. Ngunit nang kanilang tiningnan ng mga alaga nitong si Nano, nakita nilang may mga sugat ito na hindi pangkaraniwang sugat lamang. Na tila kagat ng sinasabing sigbin sa Kabisayaan. Na sa pagtataka ni Crisanto, sinong tao naman ang mangangalaga ng sigbin sa kanilang lugar? O maaaring nanggaling pa yon sa ibang nayon. Ibig sabihin lang noon na may kaalaman din ang nag-aalaga rito. Sa kadahilanang hindi basta-basta maaalagaan niyo ng isang normal na tao. Kaya naman mangiyak-ngiyak itong si Nano. Dahil sa tila na peste ang kanyang pinagkukunan ng hanap buhay. May mga iilan pa namang natira na maaari niya pa ring pagsimulan upang muling makabawi sa mga nawala sa kanya. At sa tansya naman nila ay tumalo ng sigbin sa itas. Sa kadahilanang lagpas tao lang naman ang inilagay na bakod nitong si Nano. Ang nakaraang kasiyahang nararamdaman nito dahil sa kanyang mga nabentang itik noon ay napalitan naman ng lungkot ngayon. Kaya wala siyang nagawa kung di magukay at ibaw na lamang sa lupa ang mga yun sa kadahilanang kakaiba ang itsura ng sugat nito na hindi na rin maaaring maibenta. At ang dating masiglang araw nitong si Nano, sa ngayon ay bagsak ang kanyang balikat dahil sa mga nangyari. Kaya naman tinulungan na lamang ni Crisantong maibaw ng lahat ng yun sa lupa upang kalimutan na munang pangsamantala at makapagsimula na muli siyang mag-alaga. Hindi naman ipinangako ni Crisanto kung papaano nila mahuhuli ang sigbin. Sa kadahilanang sa kasalukuyang yun na hindi nila alam kung sino ang nagmamay-ari sa elementong yun at kung saan nila ito hahanapin. Makalipas lamang ang isang linggo, may nagpuntang barangay tanod sa kanilang tahanan. Sa kadahilanang bahagyang nakilala na nga itong si Crisanto dahil sa pakikipagtunggalin nito kay Jose at iniimbitahang magtungo sa isang batis. Dahil sa umano ay maraming namamatay roon, lalo pat kapag may mga naliligo ng mga kabataan na bigla na lamang umanong nalulunod kahit pa marunong itong lumangoy. Sinama niya naman roon si Nano upang dalawa sila mismong tumingin roon at makasigurong pareho nga ba sila ng nakikita. Kaya nang masulyapan nila ang malinaw na tubig sa batis na yun, bumungad sa kanilang ikatlong mata ang tila mga batang naliligo roon habang patuloy na nagsasaya at nananatili sa tubig ang mga itim na engkanto. Kaya naman ang ginawa ni Crisanto, pinalis niya ang mga itim na elemento at pinapasok sa kanilang pintuang lagusan kung saan naman nakakonekta sa batis na iyon. At gumawa naman ito ng ritual upang tuluyan ng isarado ang pintuan doon at hindi na makapanggambala ang mga ito. Kaya naman idiniklara na ni Crisanto na maayos ng muli ang batis na iyon na maaari na muling pagliguan ng mga kabataan. Hindi naman nila maiwasang tingnan ng mga kandilang nakatirik sa gilid ng batis na iyon habang may mga nakatalang pangalan ng mga namatay bilang palatandaan na hindi sila nalilimutan ng kanilang mga magulang. Kaya naman nandudoon din ang mga magulang ng nawalan ng mahal sa buhay habang pinapanood lamang sila Crisanto roon. At bilang pagluluksa ng mga ito, sa tuwing gabi ay nagliliwanag sa gilid ng batis na iyon sa kadahilanang marami ang nagsisindi ng kandila upang araw-araw na iparamdam sa mga nawalang kabataan ang nananatiling pagmamahal sa kanila ng mga naiwang mga mahal sa buhay. Kaya naman sobra-sobra ang pasasalamat ng mga ito sa kadahilanang pinalaya rin ni Crisanto ang kaluluwa ng mga kabataang namayapa na binihag naman ng mga engkanto sa kawalan. Gamit lamang nito ang pulang libreta kung saan nagmumula ang kanyang kaalaman. Nasisiguro naman niyang tama ang kanyang mga ginagawa sa kadahilanang nabigyang dana niya ang pag-akyat ng mga kaluluwa sa kaliwanagan. Hindi na pinaslang ni Crisanto ang mga engkantong yun dahil wala na rin namang magagawa at hindi na muling may babalik pa ang buhay ng mga nalunod sa batis. Bagkos ay hindi na muling makakayapak pa roon ang mga nilalang dahil sa ginamit ni Crisantong pangsara sa pintuan ng mga elementong yun. Kaya naman matapos ang lahat ng kaparaanan, minabuti nang umalis ni Crisanto at ni Nano
kasama ang mga tanod upang muli nang bumalik sa kanilang tahanan. Kaya naman dagliang napatambay si Nano at si Crisanto sa lilim ng akasya, nakalapit lang mismo ng tahanan ni Crisanto. At nang masipat nga sila roon ni Rosa, ipinagtimpla naman sila nito ng kape habang patuloy na nag-uusap roon. Kabilang na rin ang bagong lutong mais at kamoting kahoy. Sambit pa nga ni Nano habang patuloy na umihigop ng mainit na kape. Alam mo paring Crisanto, may mga ganyang kaso rin sa lugar ng asawa ko. Doon sa kanila sa Pulilan. Subalit naagapan naman yon dahil ang ilog naman sa kanila ay dinadaanan ng mga estudyante. Noong araw kasi doon ay wala pang tulay na pagdadaanan. Kaya naman napipilitan ng mga kabataan na sumuong sa ilog. At kahit nga yung asawa ko noon nakadaan din daw siya roon para makapag-aral lamang. Mababaw lang naman ang ilog na yon. Ang nakakapagtaka lang ay biglang lumalalim yun kapag meron silang gustong kuning bata. Kaya kumuha rin sila ng espiritista doon para mapatigil ang mga ganoong pangyayari. At sa awa naman sa paglipas ng panahon, napalagyan na rin ng tulay upang makasiguradong hindi na mapapahamak ang mga kabataang dumaraan doon. At ibang kaso naman ang nangyari rito. Dahil inaakit ng mga engkanto ang mga kabataan upang maligo sa magandang batis. Habang doon naman sila kukuha ng buhay. Hindi na mawawala ang mga yan. Dahil hindi lang naman dito nangyayari pati na rin sa ibang liblib na lugar. Yun nga lang bago naagapan ay maraming buhay ang kanilang nakuha. Sa patuloy nga nilang pag-uusap sa ilalim ng lilim ng akasya, nabaling naman ang kanilang usapan sa itik na ibinigay nito kay Crisanto. Kaya naman napilitan siyang ipakita ang kanyang maliit na ginawang kulungan upang masunod ang ipinapayo nito sa kanyang pangangalaga. Habang nandudoon naman si Rosa na pinapakain ng kanyang ibinigay, na ayon pa nga kay Nano, nalilipas lamang ang ilang mga araw ay maaari na iyong mangitlog dahil sa kabilang ang itik na iyon sa madaming magbigay ng biyayang itlog sa kanyang kulungan. Maya-maya pa ay dumating ang itay ni Crisanto habang may kasamang isang lalaki na taga-kabilang sityo lamang. Sambit pa nga ng kanyang itay. Crisanto anak, maabala ko kayo dyan. Ito nga palang isa sa kaibigan ko. Humihingi ng tulong sa akin dahil nabalitaan niya nga raw na mayroon kang kalaman. Tungkol naman ito sa kanyang asawa at 2 anak na ipinapakulang mo mano ng kanilang kamag-anak dahil nakabangga nila tungkol sa lupa. Kaya kung maaari lang daw anak, nasadyay na lamang ninyo sa kanilang tahanan sa kadahilanang nahihirapan ng maglakad ang kanyang pamilya. Kagad namang sumang-ayon si Crisanto sa pakiusap na iyon ng kanyang itay, ngunit ipinagpabukas na lamang nila ang pagpunta roon sa kadahilanang maghahapon na rin at nakaramdam na rin ng pagod ang kanyang katawan sa ginawa niya roon sa may batis. Inaya niya namang muli itong si Nano upang magkaroon siya ng backup na makakatulong kung sakali mang kinakailangan niya. Kaya naman kinabukasan ay maaga silang nagpunta roon, sakay lamang ng kanyang kalabaw habang nanduro nitong si Nano sa kanyang kariton. Sa kanilang ang pagdating sa tahanan ng taong humihingi ng tulong, kagad namang itinali ni Crisanto ang kanyang kalabaw sa isang puno. At maya-maya ay lumabas sa tahanan ng isang lalaki habang nakangiti ito. Kagad naman silang niyaya upang pumasok sa loob ng kanilang tahanan. At bumungad nga sa kanilang dalawa ang nagsisipaglakihang tiyan at namamanas na mga paa ng 3 maghihina. Habang may mga lumalabas na maliliit na insekto na sa kanyang pagkakawari ay hindi mangkukulam iyon, kundi isang barangan ng may kagagawan. Kaya naman binuklat ni Crisanto ang kanyang pulang libreta kung nasa saan nakasaad kung papaano tatalunin ang barangan na iyon. Kaya naman nang makita niya ang pahina, nagulat naman itong si Nano dahil bigla na lamang lumabas itong si Loloy Manuel na nasa tagiliran na ni Crisanto habang itinuturo na nga nito ang kaparaanan kung papaanong lubusang madadakip ang barangan. Na wala namang pinagkaiba yun kung papaano niya dinakip si Kause at kung papaano niya pinaslang ang mga elemento. Kaya naman nang madakip niya na ang barangan sa katawan ng nanay ng 2 bata, kagad niya naman iyong kinausap at nagwika ng, "Ano ang pangalan mo? At sino kang barangan ka para gawin ito sa 3 pamilyang ito?"
Wika naman ng walang awang barangan. Sino ka naman para pakialaman ang ginagawa ko? Gusto mo bang madamay at matulad sa kanila? Sambit naman ni Crisanto. Napakasungit mo naman. Magkano bang ibinayad sa iyo para gawin mo ito? Maaari ba kitang pakiusapan para tanggalin mo na ang lahat ng ikinarga mo rito? Alisin mo kung kaya mo. Mananatili ko pa rin ibibigay ang pasakit na yan dyan dahil malaking pera nang ibinibigay sa akin ng nagpapagawa. At kung kaya mo namang tumbasan ang halagang iyon, mabilis naman akong kausap para tanggalin yan. Mukha ka talagang pera. Ipagpapalit mo ang pera kaysa sa buhay mo. Hindi mo ba alam na maaari na kitang paslangin ngayon? At kung patuloy ka pa ring magmamatigas, isasama mo na sa impyerno ang lahat ng kayamanan mo. Okay mga kahiwaga, inabot na tayo ng gabi sa ating paglalahad dahil sa late na naipadala sa atin ng ating sender ang kwento. Abangan natin ang pang part 5 ng Pulang Libreta. At syempre kung may komento ka sa kwentong ito, maaari kang mag-comment dyan sa baba. Mabilisang shoutout lang tayo mga kahiwaga. Shoutout kay Lady Warrior, Ferdinand Aligado, Jesus de la Cruz, at ang huli, Jessie Saludes. Shoutout sa inyo. Muli maraming salamat mga kahiwaga sa inyong laging pakikinig dito sa Ang Hiwaga.